Magandang araw, kami po ang ikawalong grupo at sa araw na ito ay ating tatalakayin ang isa sa napapanahong paksa na ating kinakaharap at nararanasan ngayon. Ito ang modular learning, epekto sa akademikong pagganap ng kabataan sa panahon ng pandemya. Alam naman nating lahat ng edukasyon ay isa sa pinakamainam na puhunan upang makasiguradong may patutunguhan. Ang edukasyon ay proseso ng pagbabahagi, pagkuha at pag-iipon ng kaalaman. Ito ay tumutulong sa mga tao upang mapaunlad ang kakayahan, pangunawa at pagkatao. Sa nakakalipas sa mga panahon, masasabi nating maraming pagbabago ang naganap. Hindi lamang mismo sa edukasyon, ganoon na rin sa kung paano ito itinuturo gamit ang makabagong teknolohiya at iba't ibang estratehiya na ginagamit ng guro sa pagtuturo. Gamit ang iba't ibang estilo at teknolohiya, masasabi natin na nakamit ng mga bata ang pagkatuto. Subalit, dumating sa ating buhay ang pangyayaring hindi sumang-ayon sa panahon. At ito na nga ang dagok na hatid ng coronavirus disease o ng COVID-19. Ito ang bumago sa pamamaraan ng pagtuturo at pag-aaral ng mga estudyante para sa taong 2022 to 2021. Bago tayo dumako sa aming presentasyon, meron kaming ipapakitang maiksing visual na representasyon ukol sa napapanahong paksa na konektado sa ating pag-uusapan. Chinese authorities say they're investigating a viral pneumonia outbreak, and there's speculation that it could be linked to a SARS virus that killed hundreds of people in 2003. A mysterious pneumonia has gripped China, with scores hospitalized by the illness. Chinese authorities first notified the World Health Organization on January 11th that they had discovered a novel coronavirus, SARS-CoV-2, and that it had already infected 41 people in the Hubei province, and that it had caused one death due to the disease that it causes called COVID-19. On January 12th, the WHO came out with a statement, and they decided that pending more investigations, there was no big threat, and there was no need to impose any travel restrictions on China. The next week saw cases appear from Thailand, Japan, all the way to Nepal and the USA. On January 22nd, the death toll in China was at 17 with more than 550 infections. And finally, on January 23rd, Wuhan was placed under quarantine. On January 30th, the WHO declared COVID-19 a global emergency. For all of these reasons, I'm declaring a public health emergency of international concern over the global outbreak of novel coronavirus. The sobering fact is that it took 19 days to go from 41 cases to more than 7,000, bringing us to today, March 22, 2020, a total of 306,000 cases, 13,000 deaths, and 86,000 recoveries in 181 countries. 110 countries have reported confirmed cases. The total deaths in the UK is now 8. Depuis quelques semaines, notre pays fait face à la propagation d'un virus. Have we been able to eradicate the virus despite our best efforts? We have therefore made the assessment that COVID-19 can be characterized as a pandemic. Earlier this year, people were downplaying the seriousness of the virus, saying that it couldn't compare to the 2009 swine flu or even the seasonal flu. However, a couple of months down the line, its alarming rate of growth and its impact to everyday life are painting a very somber picture. If history is to be believed, this is far from over, and we're looking at least 1 year of getting it under control. In the Philippines, it seems like we have just begun. Walo na po, mga kapuso ang kumpirmadong positibo
sa The COVID-19. number of Filipinos testing positive for the coronavirus is rising by the day. Reported its second case of the disease and the country's first novel coronavirus-related death. Community quarantine is hereby imposed in the entire of Metro Manila. Paglalahad ng layunin. May pabatid ang kahulugan ng modular learning at kung ano ang module. Malaman ang epekto ng modular learning sa akademikong pagganap ng mga bata sa panahon ng pandemya. Mapakita ang kabuuang datos kung epektibo ba ang modular learning o distance learning sa mga magulang o tagapangalaga. This public elementary school in Quezon City has one of the most number of students in Metro Manila. By now, at least 50 young students should be crammed into this small space. Instead, we are seeing an empty classroom, void of any activity. Schools remain closed until August 24th because of the COVID-19 scare. And even then, things are not going to be the same. There will be no face-to-face classes and sessions until we are assured of the safety of our children and our teachers. Authorities believe schooling can continue even from home. They are implementing distance or remote learning, a method that delivers lessons through various ways, including online, television, radio, and printed materials. Over 20 million students from kindergarten to high school nationwide have signed up for the new school year. Colleges and universities are also shifting to distance learning, affecting over 3 million students. The new system is drawing mixed reactions from students. Matututo naman po kami kung focus kami sa ginagawa namin. Mas mabuti po talaga na nandyan po nakatulog sa teacher. Some youth groups are urging officials to defer the school opening, noting that thousands of students lack access to the internet. For some parents, distance learning seems impractical. They worry about having to spend more time and money on their children's education, especially if students need to go online regularly. E paano kung halimbawa everyday yung mga anak ko? Mabigat para sa amin. In private schools, parents are demanding lower tuition fees since students will be studying from home. But the schools say some recurring costs cannot be waived, especially maintenance fees. Yung laboratories, gymnasium, lahat po yan na facilities, kailangan pa rin pong i-maintain. Education officials have come up with web-based platforms where stakeholders can share learning materials. Kinder to high school students are using DepEd Commons. The online learning platform can be accessed free of data charges through a partnership between the DepEd and telcos. The Commission on Higher Education, meantime, is developing the PhilConnect website. It contains text, audio, video, and other digital content that can be used for teaching and research. No ifs, no buts. Learning must continue. We learn as one. We are ready. For teachers, distance learning means making the extra effort to reach students. Yung module na gagamitin ng mga bata ay libre pong ipapamahagi at kung kailangan puntahan sila sa bahay gagawin po namin. They have to create more educational content. These should contain essential lessons. At the same time, they need to be simple enough for students to digest on their own. Hindi ganon kahanda ang ating mga teachers sa pagbabagong ito, but as a teacher, kailangan natin ma-adapt. Is distance learning going to be effective? For education officials,
trying to make it work is better than doing nothing. AC Nichols, CNN Philippines. Introduksyon. Sa pagsasara ng mga eskwelahan na dulot ng pandemya ay maraming naging pagbabago. Hindi lamang sa aspekto ng pagtuturo, ganoon na rin sa aspekto ng pagkatuto ng mga bata sa ilalim ng modular learning o blended learning. Ano nga ba ang module? Ang module ay nakalimbag o printed na material na katumbas ng isang aralin o leksyon ng asignatura. Ngayong pandemic, ang module ay mas nagagamit dahil ngayon wala tayong face-to-face class at iniiwasan natin ang pagdami ng virus, kaya mas nananatili ang mga bata o estudyante sa bahay at ginagawa ng paraan ng government ang pag-aaral kahit nasa bahay pa lang. Ano nga ba ang modular learning? Ang modular learning ay ang backbone ng DepEd sa pagsasagawa ng distance learning program dahil problema ng nakararaming kabataan ang paggamit ng teknolohiya gaya ng pagkawala ng gadgets at internet connection. Malaking tulong ang modular learning sa atin dahil sa mga hindi kayang i-avail ang online class dahil kailangan ng internet connection, mobile phones, and technology or gadgets. Mas malaki dahil ang modular learning, kahit wala kang internet connection, pwede ka pa rin makapag-aral sa paraan ng pagbibigay ng mga guro ng modules, and andoon lahat ng mga gagawin for gawain for your week learning. And yun nga, mas maganda pa rin ang modular learning dahil mas nakakatulong to sa kabataan or estudyante na walang internet connection or mobile phones para sa online class. Narito naman ang ilang positibong epekto ng modular learning sa akademikong pagganap ng mga bata sa panahon ng pandemya. Una na rito ang pagiging ligtas sa mga estudyante sa bantang hatid ng COVID-19. Ang modular learning ay ang naging strategiya o ang naging solusyon sa pag-aaral upang maiiwas sa mga estudyante na magkaroon ng social interaction dahil nga sa virus na lumalaganap. At ito nga ang COVID-19. At dahil din sa estratehiya nito ay naisigurado ang kaligtasan ng mga estudyante. At narito ako upang ipaliwanag ang negatibong epekto ng modular learning sa akademikong pagganap ng mga bata. Una na dito ay kawalan ng prayor na kaalaman sa kanilang pinag-aaralan. Magiging normal sa kanila ang sitwasyon na ito dahil bilang mag-aaral, lingid sa ating kaalaman na ang natural na kaalaman ay nagmumula sa ating mga guro. At kung wala ang kanilang presensya, mawawalan sila ng prayor na kaalaman. Walang gagabay na magsisilbing example o magbibigay halimbawa sa kanila upang ito'y kanilang makuha o pumasok sa kanilang mga isipan. Pangalawa, hirap sa pag-intindi ang mga bata sa pang-araw-araw na gawain. Alam naman natin na magiging mahirap sa kanila ang pag-intindi sa mga gawain. Tulad na lang sa mga gawaing may step by step, kumbaga, na maaaring silang mahirapan dahil walang magpapaliwanag sa kanila kung ano ang tama at maling gagawin. Pangatlo,
kahirapan sa internet at teknolohiyang magagamit sa pag-aaral. Marahil magiging normal na nga ang kawalan ng internet. Hindi naman po lahat sa atin ay nakaka-access o nakaka-connect sa iba't ibang internet sites na available sa atin. Magiging mahirap din para sa iba ang pagkuha ng pera upang ipang-paload o makakonect sa pinakamalapit na internet shop. At pati na rin ang kawalan ng teknolohiyang magagamit tulad ng laptop o cellphone. Karaniwan naman sa pampublikong paaralan ay short o hindi sapat ang teknolohiyang kanilang nagagamit. Kaya magiging posibleng negatibo ito sa paggamit ng modular learning o blended learning sa ating mga kabataan. O upang maipakita ang kabuuang datos kung epektibo nga ba ang blended learning o modular learning base sa mga magulang o mga tagapag-alaga ng ating mga mahal at butihing estudyante. Mula sa artikulo ng Manila Bulletin na isinulat ni Bante Rasola noong Abril 24, 2021, binanggit ni Gatchalian, Chairman ng Senate Basic Committee of Education, ang isang poll ng Pulse Asia. Sila ay nagtanong ng 1,200 na mga magulang o mga tagapag-alaga kung natuto ba o hindi ang kanilang mga inalagaan o mga anak sa ilalim ng blended learning o modular learning. Natuklasan dito ng 46% ng mga magulang o tagapag-alaga ay nagsabi na natuto ang kanilang mga anak sa ilalim ng modular learning. 55% dito ang nagsabing hindi, at sa 55% ito, 25% ang nagsabing hindi natuto ang kanilang mga anak. Marahil sa 46% ito, nagkaroon ng sapat na gabay at pagkatuto ang kanilang mga anak at mga inalagaan. Nagkaroon ng malaking epekto sa akademikong pagganap ang sapat na pagtuturo, sapat na paggabay sa kanilang mga anak at mga estudyante. Sa 55% ito, marahil nagkaroon ng negatibong epekto ang modular learning. Marahil umangkor ito sa negatibong epekto ng modular learning, kaya siguro nasabi nila na hindi natuto ang kanilang mga anak. Ang konklusyon, ang blended learning ay makakatulong sa bata lalo na't sa panahon ng pandemya. Ngunit kung bibigyan ito ng pansin, mayroon pa rin talagang negatibong epekto dahil sa nakasanayan ng mga bata ang tradisyonal na paraan ng pagtuturo. Dahil lagi natin tatandaan, kung ang estudyante ay nahihirapan, ano pa ang guro na lahat ay ginagawa para lang sa pagkatuto ng mga bata. Sana sa darating na panahon, ito'y bigyang pansin upang ang mga bata ay makagisnan ang pagpasok sa paaralan at mas lalo nilang maunawaan ang aralin. Maraming salamat nga pala sa pagtangkilik sa panonood ng aming munting webinar. Nawa kayo ay natuto, nagkaroon ng ideya sa ating mga pinag-usapan. Muli, kami ang Group 8. Nagpapasalamat. Paalam!